Hi guys! For today's lunch po, tayo ay magluluto ng adobong kangkong. Buti na lang at may malapit na meat shop sa bahay guys at nakabili kami pang sahog para sa ating adobong kangkong. At nakabili rin kami ng kangkong sa malapit lang din. Wow! Tara guys, samahan niyo po kaming magpitas ng dahon. Ngayon naman guys, gupitin lang natin ang mga tangkay kasi kasama ito sa pagluluto. Ngayon naman, hihiwain lang natin ng maliliit na piraso yung baboy para madali siyang maluto. Tapos na at nahugasan na rin po ang lahat. Ngayon naman, maghiwa lang tayo ng bawang at sibuyas.
Hi guys, ito na, luto na po.